Nagumpisa ang kwento sa isang batang batak maglaro ng arcade game na ang pangalan ay Haruo. Sa una ay 4 daya bang sa dito dahil walang makatalo sa kanya, ngunit nagulat siya nang biglang may nagchallenge sa kanya at pinili nito ang karakter na si Zangief dahil mahirap itong kontrolin. At nang silipin niya ito ay nalaman niyang ito ang classmate niya na si Ono. At dinurog na nga siya nito, ngunit may natitira pa siyang pera, sabay naisip niya na tinalo na siya nito sa lahat ng bagay. Dahil matalino si Ono at mayaman at hindi na siya papayag na pati sa larong kinaadi kanya ay matalo siya. Kaya lumaban ulit siya pero loser pa rin, sabay sinabi ng mga manunood na kahit ang adik sa laro na tulad niya ay walang laban kay Ono. Dito ay nasabi niya na parang napakadali kay Ono na kontrolin si Zangief at nang dahil rin sa ito ay meta. At malakas ang bawat atake na talagang kina-frustrate niya. <coughs> <todong> dahil may natitira pa siyang pera ay sumubok ulit siya gamit ang karakter na Metarin na si Gail. Dito ay napapatodo siya at naging dikit ang laban at sa wakas ay nanalo siya at naputol ang dalawang putsyam na win streak ni Ono pero nagalit si Ono at binanatan siya. Kinabukasan sa school ay kinutongan ng teacher si Haruo dahil bobo ito. Nakabaligtara naman ni Ono na hinahangaan dahil matalino at mayaman. Kinahapunan ay na-curious siya kay Ono at sinusundan niya to kahit saan ito pumunta, naglaro siya dito ng nakakatakot na laro habang pinagmamasdan naman siya ni Ono, dito ay feeling si tanga na inakalang humahanga si Ono sa kanya. Hindi alam ni Haruo na binabawian siya ni Ono, na hanggang sa pag-uwi ay sinundan rin siya nito, hanggang sa matakot siya. <coughs> Kinabukasan ay nagpatuloy sila sa paglalaro ng arcade hanggang sa napaaway si Ono dahil hindi matanggap ng kalaban nito na loser sila. Pinagtanggol naman ito ni Haruo ngunit siya ay nabanatan dahil rito hanggang siya naman ang pinagtanggol ni Ono na malupit pala sa karate. Sabay hinatak niya na si Ono palayo. Sa mga sumunod na araw ay pinagtatagpo talaga sila at palaging nagkikita sa arcade. At kahit naglalaro sila ay binabanatan siya nito kaya naiisip niya na si Ono ay mapanakit na nila lang pagsikat ng araw ay nais niyang magpasalamat kay Ono dahil nalibang siya habang nagpapahupa ng ulan. Kaya naisipan niyang bilhan ito ng candy. Sabay dating ng driver nito para sunduin si Ono at umalis matapos siyang sagasaan patay si Kupal. Yes. Sa mga sumunod na araw, sila ay abala sa paglilinis ng pasilidad ng school. At nalaman nila na sila lang ang nagkakaintindihan pagdating sa usapang game console. Sabay nilapitan ng classmate nila si Ono at napakahangin nito na nag-aaya ng date kay Ono ngunit na busted ka agad ito. Dahil dito ay nasabi ni Haruo na talented si Ono pero parang nabubuhay ito na parang bato na kinagalit ni Ono. Kinabukasan siya ay nagkasakit dahil sa pambabasa sa kanya ni Ono pero binisita naman siya nito kinabukasan. Ay, ay, have... Ito ay napansin ni Haruo na panay ang titig ni Ono sa kanyang game console kaya pinalaro niya ito. Sa paglalaro ni Ono ay napansin niya na hindi ito masyadong magaling pag hindi joystick ang controller na hawak niya. Kaya naisip niya na baguhan ito sa mga ganitong bagay kaya for the yabang sa bigla. Ngunit napansin niya na unti-unti ay nakaka-adapt ito kaya naisipan niya itong agawin na narinig ng nanay ni Haruo at pinigil siya nito. Kinabukasan ay tuloy ang asara ng dalawa dahil si Ono ang sinisisi ni Haruo kung bakit siya nagkasakit pero deep inside ay guilty si Ono. Pinakita ang buhay ni Ono at talagang hindi ito malaya dahil sobrang higpit ng tagapag-alaga nito. Sa mga sumunod na araw ay hindi nila namamalaya na palagi na sila magkasama dahil siya lang ang sinasamahan ni Ono sa buong klase. Napadpad sila sa isang tagong video game man, at dito ay nalaro nila ang mga sinaunang laro na lumabas noong 90s. Sa pag-uwi ay nakaramdam si Haruo ng gutom kaya naisipan niya na bumili ng tinapay sa bakery. Malaking bagay ito para kay Ono dahil first time lang na nagkaroon siya ng matatawag na kaibigan. Dito ay napansin ni Haruo na masakit na ang paa ni Ono kaya pinahiram niya ito ng sapatos niya. At maya maya ay nagpaalam na sila sa isa't isa na sinabi ni Haruo na kung gusto mo ng kasama mag aliw sa summer break ay nandito lang ako. Kaso pag uwi ay binanatan si Kupal ng nanay niya dahil sa mababang grade nito sa school. Isang araw ay napansin ni Haruo na matamlay si Ono dahil natatalo ito habang naglalaro. Kaya naisip niya na imbitahan si Ono maglaro sa parke kasama ang iba pa nilang kaibigan. Andito rin ang batang feeling pogi na patuloy na dinidiskartehan si Ono. Ngunit sa isip-isip ni Haruo ay tinanggap niya lamang ang invitation rito para makaiwas sa mga takdang aralin, tamad ang kupal. Naisip niya na video game lang ang magpapasaya sa kanya at need niya na makahanap nito, ngunit basag trip ang batang malandi na sinabi na magpartneran sila kaya nakapartner niya ang babaeng pangit kaya nagtago siya. Maya-maya paglabas niya ay may nakita siyang video game nagulat siya na andito rin si Ono na natawa na lamang siya rito dahil pareho silang adik sa video game. At dito ay kahit na makaluma na ang mga laro rito ay naging masaya sila. Final Fight? <tong cuyong huyosh>. Kina ay magkasama silang umuwi at naisip nilang sumubok sa mga ride nang may madaanan sila. Ito ay parang may gusto sabihin sa kanya si Ono pero hindi lang nito masabi dahil hindi ito nagsasalita. Kinabukasan ay nabalitaan niya na aalis na si Ono dahil may ninarahan na ito sa ibang bansa. Sa classroom ay nagpalam na ang mga classmate niya kay Ono, ngunit nahihiya si Haruo magdrama kaya, pangit ang pagpapaalam niya na sinabing kung gusto mo umalis ay umalis ka na agad, kaya binanatan ito. Zengi, na Zangin, awarin na yaro da Habang pauwi ay nakaramdam siya ng lungkot na pilit niyang pinipigilan, pero nanig ang pagiging kaibigan niya kay Ono, kaya hinabol niya ito sa airport para magpalam ng maayos at ibigay ang sing-sing na napalanunan niya sa arcade. Mm -hmm. Lumipas ang ilang taon, at dito ay pinakita ang pag-release ng Street Fighter 2 at 3, na napaka-nostalgic, sa mga batang 90s. Pinakita si Hadaka, na palaging napapansin si Haruo dahil ito lang ang nakilala niya na pinakabatak na bata, at palaging masaya. Si Hadaka ay nababagot sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay, dahil para sa kanya ay paulit-ulit lang ang mga nangyayari sa paligid. Naiwan silang dalawa ni Haruo sa classroom at napansin ni Hadaka na napakakontento ng buhay ni Haruo dahil lang sa isang game console. Isang araw ay winter na at naabutan ng bagyo si Hadaka hanggang sa magkita sila ni Haruo at niyaya siya nito sa tagong video game man para magpahupa ng bagyo. Dito ay naglaro sila at nagulat si Haruo na ang gamitin nitong karakter ay ang favorite ni Ono na si Sanjif dahil rito ay naalala niya si Ono. Kahit first time ni Hadaka ay magaling na kagad ito maglaro na kinagulat ni Haruo. Sabay na sila umuwi at habang naglalakad ng magkasama, ay nakaramdam ng excitement si Hadaka na natanong niya sa kanyang sarili kung bakit. Na naginip si Hadaka na napasok niya ang mundo ni Haruo. Kinabukasan ay parang nagkakaroon na ng interest si Hadaka kay Haruo, hanggang sa pag-uwi ng bahay ay nababaka sakali siya na maglaro si Haruo sa tapat ng bahay nila dahil may bagong tayong video game and doon. At hindi nga sa nagkamali nang makita niya si Haruo at for the pa si Kopal, adik talaga. Habang nag-uusap sila ay biglang dumating ang lolo na pinalaro sa kanya ang Street Fighter 2 na bago noong panahong iyon. Kaya nawala agad ang atensyon sa kanya ni Haruo. Bago umalis si Haruo ay binigay na ni Hadaka ang exchange gift nila dahil baka hindi umaten si Haruo sa Christmas party nila. Kinabukasan ay nagkasakit si Hadaka dahil sa pagtambay kasama si Haruo noong gabi pero masaya siya dahil nakapagpalitan sila ni Haruo ng regalo noong gabing iyon. Tumipas ang ilang araw ay Christmas break na at nagkasalubong sila ni Haruo sa daan at masaya si Hadaka dahil suot ni Haruo ang niregalo niyang gloves. Piyaya siya ni Haruo sa isang video game man at isa-isa nitong pinakilala ang mga bagong laro sa panahon nila. Dito ay nagulat si Haruo na nagawa kaagad ni Hadaka ang fatality sa larong Mortal Kombat dahil hindi ito nagagawa ng isang baguhan. Tumipat sila ng ibang laro at dito ay nagyayabang si Haruo na malupit siya kahit ang mga atake niya ay paulit-ulit lang sa madaling salita madaya. Na-offense si Hadaka rito dahil ang gloves na ginawa niya ay nilas paglang ni Haruo sa paglalaro ng video game at hindi ito iniingatan pagkatapos ay nakipag-away pa si Haruo. Kaya umuwi siyang offend kay Haruo na sinasabi sa sarili na I hate that boy. Kinagabihan ay sinabihan siya ng kanyang lolo na andyan raw ang boyfriend niya at naisip naman ni Hidaka na si Haruo yun na naglalaro pa rin sa gitna ng bagyo. tito ay pinigilan niya ang kanyang sarili na wag napansinin si Haruo ngunit sa huli ay bumigay rin siya. At binigyan ito ng mainit na sabaw ngunit kahit ganon video game pa rin ang nasa isip nito kaya binanatan niya ito. Oh! Tumipas ang ilang linggo at February 14 na at araw na ng mga puso, malungkot si Hadaka dahil hindi pumasok si Haruo. Sa gitna ng daan ay napapaisip si Hadaka kung paano niya bibigyan ng chocolate si Haruo, ganon kasi sa Japan. Hanggang sa napadpad na nga siya sa bahay ni Haruo at saktong naabutan siya ng ina ni Haruo at pinapasok siya. Dito ay naabutan niyang naglalaro si Haruo, sabay ibinigay na nga niya ang kanyang regalo. Oh! No game, ka! Yo, Palis na sana siya nang biglang dumating ang hotcake na niluto ng nanay ni Haruo Ganito rin yung pinakain niya kay Ono dati Dito ay pinakilala ni Haruo ang mga game console niya na parang collection na sa dummy Hindi mahilig sa games si Hadaka pero pinipilit niya dahil gusto niya makasama ng mas madalas si Haruo Samantalang ang naaalala ni Haruo sa kanya ay si Ono alam ni Hadaka na walang gusto sa kanya si Haruo pero sa isip niya ay hindi siya susuko. Dito ay nagsimula ng mag-practice si Haruo sa larong pinaglalaban na nila ni Ono sakaling magkita ulit sila. Dito ay nagsimula na ang pagbubukas ng bagong klase, natutuwa si Hadaka rito dahil same pa rin sila ng seksyon ni Haruo. Pinag-usapan nila dito na may paparating na bagong transfer student na galing abroad. Kaya ng dati may sariling mundo pa rin si Haruo na palaging batak umuwi dahil sabik maglaro ng video game. Sa isang shopping store ay nagkita si Hadaka at Haruo, may video games rin rito, at pinaliwanag ni Haruo ang mga patakaranda pagpila sa larong arcade, kung saan need mong maghintay na matapos ang isang manlalaro at sobrang nakaka-pressure ito sa isang player. Naghintay sila ng matagal at sa wakas ay dumating na rin ang pinakahihintay ni Haruo na siya na ang maglalaro. Naka-win streak siya rito, sabay narinig ni Hadaka na nag-usap ang dalawang manong na sinasabing may mas magaling pa sa win ni Haruo, at isa daw itong babaeng estudyante, na kinamangha naman ni Hadaka. Nag-iinit na si Haruo dito na nagpapatuloy ang win streak, maya maya pa ay dumating ang manager ng arcade at galit ito sa mga nakapang estudyante at talagang pinapaalis niya ito. Kaya nagtago si Haruo at si Hadaka ay for the takeover sa laro, habang ingit ang mga klases na pangit sa Gedli. Nagawa naman protektahan ni Hadaka ang streak ni Haruo ngunit naputol rin ito nang dumating si Ono at nilampaso siya. Nakwento ni Hadaka ang karakter na ginamit na pantalo sa kanya at nakilala ni Haruo ang karakter na si Akuma, na excite si Haruo dahil hindi basta-basta napapalabas si Akuma dahil may code ito. Naging batok si Haruo sabay tumawid sa kalsada hanggang sa nasagasaan siya ng sasakyan nila Ono at nakita naman siya nito. Naalala rin ni Haruo dahil nasagasaan na siya nito dati. Naging abala sila sa paglilinis sa P.E. PA class at nabalitaan ni Haruo sa mga Marites ang pagbabalik ni Ono. Habang pauwi ay parang kinakabahan siya sa mga nalaman niya. Pumalik siya sa lugar kung saan sila unang nagkita ni Ono at dito ay nagkita sila. Excited siyang kalabanan ito pero parang umiiwas sa kanya si Ono. Pinilit niya itong gawing kalaro pero kahit magkampi sila sa laro ay binabanatan siya nito. Nasaktan ang damdamin ni Haruo dahil matagal niyang pinaghandaan ito pero parang umiiwas na sa kanya si Ono. At wala siyang nagawa kung di panoorin itong umalis. Saya si Hadaka na nabili niya na ang Super Nintendo Final Fight dahil balak niya itong ipahiram kay Haruo at syempre para mapansin siya. Ngunit gusto itong solohin laro ni Haruo nang hindi siya kasama, kaya na-disappoint siya rito. Sabay natatandaan ni Hadaka, ang mga nakita niya ng gabing iyon kaya selos malala. Sinabi ni Hadaka kay Haruo na si Ono ang nakalaban niya noong gabing iyon, at nabahala si Haruo rito dahil talagang nag-improve na si Ono sa paglalaro ng Street Fighter. Habang kumakain mag-isa ay naisip niya ang pangarap ng halos lahat ng bata, isang kwarto ng gaming room. Maya-maya ay dumating si Ono at saktong may nagtapat ng damdamin rito at gaya ng karamihan ng umaamin agad, ay busted ang kupal. Napahiya ito nang makita si Haruo na tamang nudlang lang sa Gedli kaya tinanong nito si Haruo kung anong relasyon niya kay Ono. Ang tingin ni Haruo ng una kay Ono ay rival sila pero dahil hindi naman na siya nito kinalaban muli kaya ang sinagot ni Haruo ay lang sa tagiliran ko si Ono. Dahil rito ay nagalit si Ono sa kanya, Kinahaponan habang naglalaro si Haruo nang biglang sinabi ng best friend niya na balak niya mag-confess ng feeling kay Ono sa gagawing field trip nila sa Kyoto at natigilan si Haruo rito. Tumating ang araw ng field trip na kahit dito ay dala pa rin ni Haruo ang mga game console niya. Maya maya ay nakita ni Haruo ang kamukha ng kalaban ng batang Goko at nahihilo ito sa biyahe sabay nagpabili sa kanya ng iba't ibang drinks kaya lumabas siya. Sinubukan siya warning nga ni Hadaka na baka maiwan sila pero ito nga ang nangyari. E Ngunit chill lang si Haruo na nakadiscover pa ng mga tagong arcade masaya si Haruo kahit bulok ang mga laro rito. E Dahil dito ay alay lakad sila at parang mas naging masaya si Hadaka. Maya maya pa ay nakarating na sila sa Kyoto. Pagdating sa hotel ay hinanap kaagad ni Haruo ang arcade at nagkita sila ni Ono kwento ni Haruo ang paglalakbay niya kasama si Hadaka at biglang nagalit si Ono na kinagulat naman ni Haruo. Kinagabihan ay tablado siya sa teacher niya dahil kinumpis ka nito ang dala niyang game console habang si Hadaka naman ay masaya sa kabilang kwarto. Nagsimula na ang kanilang field trip at nagkakasayahan na sila. Napansin ni Haruo na palagi pa rin mag-isa si Ono at di gaya ng dati ay naiilang na siya lumapit dito. Biglang sinabi ng best friend ni Haruo na magtatapat na siya ng nararamdaman niya pagsapit ng gabi kay Ono na kinagulat naman ni Haruo. Pero napanatag naman siya nang sabihin itong gusto lang pala nito maging kaibigan rin si Ono. Kaso biglang naalala ni Haruo na may gaganaping competition na tinatawag na Kansas na malapit sa location na field trip nila kaya nagmadali siya sa pagpunta roon na kinalungkot ni Hadaka dahil may iwan siyang mag-isa. Pagdating sa event ay naroon rin si Ono, kinakatakutan si Ono rito dahil kilala ito na magaling sa paggamit ng karakter na si Zangief. Kinakabahan si Haruo rito na inalala ang paghihiwalay nila ng landas at ang naging paghahanda niya sa kanilang muling pagkikita sa laban. Pinilit ni Haruo makarating sa finals para makaharap si Ono. Tatakay Pagdating sa semi-final ay kabado betlog si Haruo dahil ako may user ang makakalaban niya na buti na lamang ay malingkod ang naipasok nito na nauwi sa Brown Rayo kaya natalo niya. Yaguchi Pagdating sa final ay naglaban na sila ni Ono meta laban sa meta. Mahigpit ang naging laban ngunit sa huli ang nanalo ay si Haruo. Napakasaya ni Haruo rito ngunit nanlumo lumo siya ng malaman niyang nasira ang pindutan ni Ono dahil sinira ni Kupal na ako may user. Mabilis na hinabol niya si Ono dahil natapakan ang pride niya. Para kasing binabasic lamang siya ni Ono at hindi sineseryoso sa laban. Nagkasakitan sila rito este hindi pala dahil siya lang ang bogbog -bog sarado. <coughs> Ito ay natigilan si Ono nang sabihin ni Haruo na bumalik ka na sa dati Ono. Kura? Nang mahimasmasan sila ay nagchange outfit sila at ginamit ang napalanunan ni Haruo. Pagdating sa hotel ay napagkamalan silang nag-date dahil sa couple shirt. Naso na on nani Ono san to pair look de. August 1994, tinatamad sa bahay si Haruo at walang mapaglibangan, kaya naisipan niyang magpunta ng arcade. Dito ay nakita niyang nagwawala si Ono at ayaw magpaawat. Kaya na magitan si Haruo rito at sinabing wad na itong pilitin, na sinabing siya na muna ang bahala, at magbabaante kay Ono, naglaro sila ng Virtue Fighter mabagong release at pinakamagandang graphic noong panahong iyon. Sa gitna ng paglalaro ay may napansin si Haruo kay Ono, na hindi na ito nagagalit at nambaban at gaya ng dati. Sa pagtulog ay naiisip ni Haruo na nakakapanibago si Ono. Kinabukasan ay sila pa rin ang magkasama sa favorite nilang tambayan, ang tagong video game man. Kinagabihan ay naisip ni Haruo bigla na malapit na sila maghiwalay ni Ono dahil mag-iiba na sila ng school pagtapos ng summer break. Sa mga sumunod na araw patuloy ang pagdiskobre nila ng bagong laro at dito na pumasok ang mga 2D game na mataas ang frame rate. Naninibago si Haruo rito dahil smooth ang larong ito kumpara sa kadalasan niyang nilalaro, kaya talunan siya. Samantala talented talaga si Ono dahil natapos niya ang laro, nakinamangha ng lahat. Pagkatapos ay naglaro pa sila rito ng iba pang mga laro sa arcade. Dito ay habang kumakain ay natanong ni Haruo kung saang school balak mag-enroll ni Ono pagtapos ng summer break. Bago magpalam ay natanong ni Haruo si Ono kung nag-enjoy ka bang kasama ako, tahimik lang si Ono pero nguniti ito sa kanya. Habang Paui ay nararamdaman na ni Haruo na need niya ng baguhin ang buhay niya mula ngayon dahil hindi na siya bumabata. Kinabukasan ay nakwento ni Haruo kinahadaka na gusto niyang mag-entrance exam sa Jorhan High School, matatalino lang ang nakakapasa rito. At dahil bobo si Haruo ay medyo malayo ito sa katotohanan. Sinuportahan naman siya ng guro niya rito at na-impress pa ito dahil sa lakas ng loob niya at tigas ng muka si mag aral si Haruo dito at ginawa ang buong makakaya niya sa pag-aaral habang naiwang mag-isa sa arcade si Ono. Tumating ang araw ng eksamat ni Yaya siyang sumabay ng driver ni Ono at dito ay nalaman niya na palaging mag-isa si Ono mula noong huminto siya sa paglalaro ng video game. Habang nasa biyahe sila ay nasabi ni Haruo na ang pag-usad ng mga laro ay napakabilis at dahil rito ay ramdam niya na kailangan na umusad ng buhay niya dahil yun ang realidad ng buhay. Nagsimula na ang exam at ginawa ni Haruo ang lahat para magkasama pa rin sila ni Ono sa senior high, kaya ayon, bagsak. Right. June 1995, inilabas ang PlayStation at Sega Saturn at napakamabenta nito sa market. Pinakita si Hadaka at may nag na naman ang nararamdaman niya rito. Ito rin yung binasted ni Ono kaya gaya ng dati busted uli si Kupal. Pag uwi ay binisita niya si Haruo na adik na sa paglalaro ng Sega Saturn. Dito ay nakwento ni Haruo na nagtretrabaho na siya sa isang factory kaya nabili niya ang game console. Hindi natanggap si Haruo sa Jorhan High kaya sa school na lang ng best friend niya siya pumunta. Sinubok ang magbanggit ni Hadaka ng tungkol kay Ono pero halatang ayaw ito pag-usapan ni Haruo. Pumunta sila sa video gamen pero naninibago si Haruo dahil matagal siyang hindi naglaro nito mula noong bumagsak sa exam kaya noong maglaban sila ni Hidaka ay burot siya. Frustrated na umuwi si Haruo at nakita niya pa si Ono kaya naalala niya lang ang kabiguan sa exam. Hanggang sa pagtulog ay ito pa rin ang naiisip niya pero nagkaroon siya ng kapal ng muka este lakas ng loob at sinabing napakabata niya para sumuko. Kinabukasan ay sinimulan niya ulit ang pagpapraktis sa arcade. Kinahapunan ay sabay silang tatlo umuwi kasama ang mga beshi niya. Sinubukan ng beshi niya magtanong kung anong nangyari sa kanila ni Haruo pero ilag si Haruo pag-usapan ito. Maya-maya pa ay si Hadaka na tinutokso siya dahil mahina na siya hindi gaya ng dati. Naglaban uli sila ni Hadaka pero gaya ng nauna ay nilampaso ulit si Haruo rito pertida ng dayak pa si Haruo na nagsasabi ng bastos para mawala sa laro si Hadaka pero wa-effect. Hindi magpapatalo si Hadaka dahil the more raw na matatalo niya si Haruo, ay mas lalong niya makukuha ang atensyon nito. Maya maya pa ay dumating si Ono, at dito ay naiilang si Hadaka dahil kahit na sa harap niya si Ono ay hindi ito nagsaysalita. Kaya niyayan niya na lamang ito ng isang laban pero hindi natuloy dahil dumating ang epal. Ibang laro ang nilaro nila hanggang sa tamaan ng bola sa mukha si Ono. Dito ay natuloy na ang laban nila ni Ono, at habang naglalaro sila ay nagtanong si Hadaka kung anong nararamdaman niya sa pagsasakripisyo ni Haruo na makasama siya sa Jorhan High, pero hindi nagsaysalita si Ono, na lalo lang gumaling sa paglalaro, at mabilis siyang tinalo. Pag uwi ng bahay ni Ono ay pinagalitan siya ng tagapag-alaga niya dahil parati siyang late kumuwi ng bahay, at tanging driver lang niya ang nagtatanggol sa kanya. Samantala pinakitang abala si Haruo sa pagpapraktis sa larong arcade. Pero marami siyang nalaro sa sobrang bilis ng loading nito. July 1995, sinubukang hanapin ni Haruo si Ono sa mga video game man pero bigo siyang makita ito. Hanggang sa isang araw ay nakita niya ang driver ni Ono at dito ay nalaman niyang naglaya si Ono. Kaya agad-agad siyang kumilos at hinanap si Ono. Dito ay malapit na siyang sumuko hanggang may naalala siyang lugar at dito ay nakita niya si Ono. Yoyatto mitsuketa ze. niya si Ono sa isang kainan at syempre ay nilibre niya ito. Tumawag si Haruo sa kanyang ina para magpalam na hindi siya makakauwi ngayong gabi dahil sasamahan niya muna si Ono. Tumuloy sila sa isang hotel at dito ay talagang naiilang si Haruo dahil ngayon lang siya may nakasamang ebab sa hotel. Dito ay kahit matagal silang hindi nagkasama ay parang nalalabanan pa rin nila ang pagkailang sa isa't isa. Ang problema ay parang hindi sila inaantok kaya naisipan ni Haruo na maglaro ng palagi niyang baon na game console. Nag-enjoy sila rito hanggang sa maya-maya ay nakatulog na si Haruo habang pinagmamasda ni Ono. Kinabukasan ay kailangan na pumasok sa trabaho ni Haruo habang si Ono naman ay may iwan sa hotel. Hanggang sa pagbalik ni Haruo ay inintay siya ni Ono para sabay na silang umuwi, nagpa-picture sila sa photo booth nang may madaanan sila, at napaka-sweet nila rito. Lexi, si Pinakita si Hadaka na batak maglaro dahil na pra practice ito para ilang paso muli sa laro si Haruo para mapansin siya nito. Maya-maya pa ay dumating si Haruo at naglaro ito habang pinapanood ni Hadaka. Naisip ni Hadaka naisip bata si Haruo pero kahit na ganun, ay itong side kasi ni Haruo ang nagustuhan niya. Kinagabihan ay pinuntahan siya ni Hadaka at dinala nito ang pinakamahal na game console noong panahon na ang PlayStation 1. Labis ang saya ni Haruo dahil rito. Masaya rin naman si Hadaka kaso nasaktan siya nang makita ang picture ni Ono at Haruo ng magkasama. Habang magkasama pa uwi ay dito ay natanong ni Hadaka kay Haruo kung gusto niya si Ono. Walang maisagot si Haruo rito, sabay umamin na ng damdamin niya si Hadaka kay Haruo. Ito ay niyaya ni Hadaka si Haruo ng isang sugal at kapag natalo siya ipapayag siyang makipag-date kay Hadaka. Kinabukasan ay kausap ni Haruo ang beshi niya tungkol sa challenge ni Hadaka at sinabi nitong tanggapin na lamang ang hamon sa kanya para masaya, este para magpakalalaki. Pinakita ang sister ni Ono na si Makoto at ibang iba ang ugali nito sa kanya at napakabatak pero bobo kaya pinabayaan na ng magulang at focus sila kay Ono bilang tagapagmana. Kinahaponan binisita ni Miss Doda si Haruo, ito yung tagapag-alaga ni Ono. Sinabi nito kay Haruo na layuan na si Ono dahil napapariwara raw si Ono dahil sa kanya at parang sinasabi pa nitong bobo si Haruo. Na narinig naman ito ng nanay ni Haruo at syempre pinagtanggol si Haruo nito. Deo. <laughs> Kaso nakita nito ang mga grades niya kaya binanatan siya nito dahil totoo palang bobo ito. Kahit naglalaro si Haruo ay binabagabag siya ng ginawang pagtatapat sa kanya ni Hadaka, literal na pogi problem. Si Miss Goda ay tinanggal ang driver ni Ono dahil sa pagkonsinti nito sa paglalaro ng arcade ni Ono. Labis naman itong kinalungkot ni Ono nang malaman niya sa maritest niyang ate. Nagpalam na nga kay Ono ang driver niya pero dinala niya si Ono sa bahay ni Haruo para makapagpalam siya dahil baka hindi na sila magkita kahit na kailan. Naging masaya sila habang magkasamang naglalaro habang nangangarap si Haruo na palagi na silang magkasama sa isang kwarto ng arcade. Kinagabihan ay magkasama pa rin sila at bumili ng mga makakain talaga namang pinasulit na talaga ng driver niya ang huling pagsasama nila. Oh hanggang dumating na ang huling sandali wala silang nasabi sa isa't isa dahil minsan mas marami pang ibig sabihin ang katahimikan. Kinabukasan sinamahan ni Haruo ang kanyang ina sa pamimili, dito ay natutuwa ang nanay niya dahil nagmamature na si Haruo, na sinasabi na kailangan niya munang mag-focus sa kanyang sarili, at naniniwala ito na magkikita pa rin sila ni Ono, balang araw. Nakahanda na si Haruo na harapin sa isang laban si Hadaka, ayaw niya kasi kay Hadaka kaya hindi siya magpapatalo. Samantalang si Hadaka naman ay may nakilalang game master at nakitaan siya nito ng potential, at niyaya siya na maging student niya. Sumama nga rito si Hadaka, at marami siyang nakilalang lalaking gamer rito, kaso pangit, kaya dito ay focus sa goal si Hadaka na matalo si Haruo. Tumating na ang araw ng battle at sinasabi ni Hadaka sa isip niya na kapag natalo ako ay lalayo ako ng tahimik pero kapag nanalo ako mapapasakin ka, sana all. Nanalo si Hadaka sa unang laban habang chini cheer siya ng mga pangit sa Gedli. Dito ay naging dikit ang laban habang sa isip ng master ni Hadaka ay magkaiba ang nag-enjoy lang sa laro at ang gusto lang manalo. Kaya syempre frustrated si Hadaka kaya natalo siya sa by 4 yabang pa si Haruo rito na sinasabing nakita mo ba yung moves na iyon Hadaka. Pero frustrated si Hadaka kaya binanatan siya at nakisali na rin ang mga inggit ng mga pangit sa Gedli. <tinyo> <tinyo> Lungkot, pighati, lumbay, ang naramdaman ni Hadaka rito habang pauwi. Tanda <tinyo> ka lang, siya ka na ito ay napagkamala ni Haruo na si Ono ang ate nitong si Makoto habang naglalaro ng video game. Nakilala naman kaagad siya nito base sa mga kwento sa kanya ni Ono. Bago sila maghiwalay ng landas ay binigyan siya nito ng isang larong virtual love game para raw magkaroon ng diskarte sa babae si Haruo. Kinahapuna na, na inimbitahan ni Haruo si Hadaka para hiramin ang PlayStation niya, sabay dating ng ate ni Ono rito. Dito ay ilang na ilang si Haruo dahil pinapanood siya nila Hadaka at nanay niya kasama na rin si Makoto. Nagpatuloy ang paglalaro ni Haruo kaso dahil sa pressure ay palagi siyang talo rito. Pinakita si Ono na abala na sa kanyang pag-aaral kaso halata namang hindi ito masaya. Bago magpalim ay nakwento ni Makoto kay Haruo na gusto niyang tulungan si Ono na makalaya sa striktong pangangalaga para maging malaya na ito. Sabay nakaisip si Haruo ng isang laro na kayang e-modified para sa isang tao, kaya agad niyang sinimulan itong gawin. Patuloy niya itong ginawa kahit na busy siya sa kanyang pag-aaral at trabaho. Hanggang sa isang araw ay pinalaro ito kay Ono, at sinabi ni Makoto na isang buwan ito tinrabaho ni Haruo. Labis ang tuwa ni Ono dahil rito kaso isang araw basag trip si Miss Goda at nakita niya ito kaya tinapon niya. Pinagsabihan naman ni Makoto si Miss Doda na maawa naman siya kay Ono at bawasan ang kakupalan niya, ngunit makunat talaga ang ugali nito. Pinalitan na lang ni Miss Doda ang game console ni Haruo na itinapon niya, at dito ay parang tinabla na rin siya ng awa sa pangungupal niyang paghihigpit kay Ono. Dito ay nag-usap sila about kay Ono, sabay naisip ni Miss Goda na dapat maging masaya ang isang bata dahil hindi na nababalikan ito habang kausap si Haruo. Kinabukasan ay nagkita si Ono at Haruo at dala ni Ono ang payong na hiniram ni Miss Goda at pinababalik ito sa kanya. Masaya silang magkasamang naglakbay. Nagpunta sila sa isang event ng arcade at dito ay marami silang nakuhang premyo. Habang magkausap sila ay napansin ni Haruo na nakikinig na sa kanya si Ono hindi gaya ng dati. Tinanong ni Haruo si Ono kung anong bagay ang pinakamahalagang premyo para sa iyo at nagulat siya sa pinakita ni Ono. Kinagabihan ay halos ayaw na humiwalay sa kanya ni Ono ngunit biglang dumating ang sasakyan at nasagasaan si Kupal. Ko, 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 Pinapagalitan ni Miss Doda si Makoto rito dahil sa palagi itong gumagala nang walang permiso. Pero mapakes ito at kinukupal lamang si Miss Goda at talagang palaban maya maya ay dumating si Ono at sinabi ni Miss Goda na kailangan mag-aral mabuti ni Ono para hindi matulad sa atin yung tarantado. Pinakita ang buhay ni Ono sa elementary at talagang naging napakahirap nito para sa kanya dahil kailangan niyang makaperfect score sa bawat exam at sa iba pang mga bagay. Hanggang sa isang araw ay tumakbo na lang siya bigla palayo sa kanilang bahay hanggang sa napadpad siya sa arcade at na-discover niya na magaling pala siya rito. Dito niya rin naging favorite ang karakter na ng Bebetlog, mula noon madalas na siya sa arcade hanggang sa nakalaban niya na si Haruo, at tinalo siya. Ayaw naman talaga niya kay Haruo noong una pero dahil sa madalas nilang pagsasama, ay unti-unti niyang nagustuhan ito. Palik tayo sa kasalukuyan 1996, dito ay maganda na talaga ang graphics ng bawat laro. Nag-usap sila Haruo at Beshi niya about sa pagkakaroon ng girlfriend pero nagkakahiyaan naman sila na parang mga tanga. Pumunta sila sa shop nila Hadaka, ngunit parang wala sa mood si Hadaka na sinabi nito na ilapit mo sa akin ang mukha mo Haruo, sabay binanata nito. Kalit si Hadaka dahil sa nabalitaan nito na tungkol sa kanila ni Ono. Umalis na sila Haruo pero saktong may pupuntahan rin si Hadaka pero ang totoo ay gusto lang nitong sumama sa bahay nila Haruo. Pero sa daan ay parang masama ang kutob ni Haruo sa mga susunod na mangyayari. Dahil pag uwi sa bahay ay nandun rin pala sila Ono kasama ang ate niya. Kaya dito ay awkward sila na nananatili sa iisang kwarto, na napansin pa nga dito ni Makoto, na iba ang presensya ni Hadaka Ano? Hindi na kinaya ng beshi ni Haruo ang presensya sa loob ng kwarto, kaya umalis ito, ganon din si Makoto habang naiisip na sa 19 years ng buhay niya ay hindi niya naranasan ng ganitong klase ng pag-ibig. Sila na lang ang naiwan sa kwarto, at dito ay naghamon ng laban sa video game si Hidaka kay Ono, naging matindi ang laban nila rito pero sa bandang huli ay si Ono pa rin ang nanalo dahil sa mahaba niyang experience sa paglalaro ng video games. Kinahapunan ay nagpalom na sila sa isa't isa, at dito ay sinabi ni Hidaka kay Ono na sa susunod ay maglaban ulit tayo, at sa pagkakataon na iyon ay ako na ang mananalo. Kinabukasan ay binyuli ng mga pangit si Haruo habang siya ay tinatalo, ito yung mga pangit na kasama ni Hadaka. Ingit kasi ang mga ito sa kanya dahil may gusto sa kanya si Hadaka. Maya maya ay dumating si Hadaka pero saktong paalis na si Haruo habang na-hurt si Hadaka rito dahil talagang wapakel sa kanya si Haruo. Habang pauwi ay naisip ni Haruo yung ginawang pambubuli sa kanya noong mga pangit, ngayon niya lang naranasan ito, dahil kung bata ka pa kahit sa ang lugar ka sumuot ay hindi ka mababanatan pero pagpasok mo ng high school ay dapat kang magingat dahil pwede kang bardakin, sa skinita o sa kanto. Dito ay sinubukang dumayo sa malayong video gamen at dito ay muntik na siyang mabanatan at buti na lamang ay nakita nito na magaling sa maglaro. Effective talaga ang paulit-ulit na atake na hashtag Madaya at tinawag nila itong normal attack. Sabay ni recruit sa na maging member nila na tinatawag na Shibuya, kalaban ito ng mga kamember ni Hadaka, dito ay sinabi kay Hadaka na ang rival nila ay ang Shibuya, at dapat hindi sila rito magpatalo, habang sa isip naman ni Hadaka, na gusto niyang humingi ng tawad kay Haruo dahil nabuli ito ng mga kamember niya. Sumali nga si Haruo sa Shibuya, na pinagtatawanan pa nga ng Beshi ang bagong outfit niya, na pang gangster. Ang mga kaibigan ni Haruo ay mga batang batibot kaya hindi sila sanay rito. Maya maya nga ay binubuli ang isang beshi ni Haruo ng mga babaeng gangster. Kinumpranta naman ito ni Haruo pero hindi ito takot sa kanya at binanatan sila. Puti <tinyo> ah! na lamang ay dumating si Kopaitek at mabait ito dahil sinalo nito lahat ng atake na para sa kanila. <tinyo> Pero ang talagang nakapagligtas sa kanila ay ang dating teacher ni Haruo. Nalaman ni Hadaka na member na ng Shibuya si Haruo na talagang kinalungkot niya. Habang masarap ang laro ni Haruo rito ay biglang dumating ang ate ni Ono na si Makoto at binetukan siya. Dahil nalaman nito sa mga beshi niya na sumali siya sa grupo ng mga gangster, sinabi naman ni Haruo na kaya siya sumali, ay dahil naghahanap siya ng competition dahil inaakala niyang hindi na makikipaglaban sa kanya si Ono. Pero sinabi naman ni Makoto na tuloy pa rin ang pagprepractice ni Ono para makalaban siya, sabay kinalagkad na siya nito at saktong dating naman ng mga gangster na inakalang ate niya si Makoto. Dito ay parang si Makoto na ang leader ng gang dahil sa asta nito. Pag uwi nito sa bahay, ay sinabi nito kay Ono ang mga nalaman niya kay Haruo na kinalungkot naman ni Ono. Tumating na ang araw ng paghaharap ng dalawang grupo, sabay napansin ng isang babaeng Shibuya member na may gusto si Hadaka kay Haruo, kaya pinagselos siya nito na labis na kinagalit ni Hadaka. <coughs> Hunekai! Kaso kamali sila rito dahil parang lalong lumakas si Hadaka at nilampaso silang lahat na nakapagtala ng bagong records na 10 strain win, Sabay sinabihan nito ang malanding babae na ilayo mo ang melon mo sa boyfriend ko. Dito ay binuhay ni Hadaka ang naging pustahan dahil sinabi kasi ni Haruo na hindi siya seryoso noong naglaban sila so lumalabas na hindi yun counted. Pero ngayon ay seryosong laban ang nangyari kaya ibig sabihin talo si Haruo sa pustahan, kaso walang masagot si Haruo rito na binago na lamang ang usapan. Matagal silang stranded dahil sa lakas ng ulan pero sinamantala ito ni Hadaka dahil gusto niyang masolo si Haruo ngayong gabi kaya nag-aya siyang kumain sa isang restaurant. Pagpunta nila rito ay nagsimulang makipag-flirt si Hadaka sa kanya, kaso hindi alam ni Haruo ang gagawin rito, lalo pang lumala ang pagiging desperado ni Hadaka rito nang bigla siyang ayain nito mag-hotel, na talagang kinagulat ni Haruo, dumiretso ang kwento kinabukasan at grabe ang frustration ni Hadaka dito, naniyakap si Haruo habang umiiyak. hidai! <laughs> na! nahuli sila rito ni Ono at akmang tatakbo palayo si Hadaka pero pinigil siya ni Ono na kinagulat ni Hadaka. Kahit naiilang sila sa isa't isa ay sabay-sabay pa rin silang bumiyahe pa uwi. Taong 1996, buwan ng August. Ang mga beshi ni Haruo ay matindi ang inggit sa kanya dahil sa kanilang grupo ay si Haruo lang ang may nagmamahal habang sila ay all na lang. Kinahapunan pag uwi ay naabutan niya sa bahay nila si Makoto, kinausap siya nito tungkol kay Ono, at dito ay nalaman ni Haruo na hinanap siya ni Ono, sa lahat ng arcade, sabay naisip ni Haruo na kaya pala nasa lubong nila si Ono. Pero dahil rito ay binanatan siya ng dalawa. Na-frustrate si Haruo sa mga pangyayari kaya naiisip niyang umalis na lang. Habang naglalakad siya ay bigla siyang dinukot ng men in black at dinala siya nito sa bahay ni Ono. Dito ay nalaman ni Haruo na kinukupal lang siya ni Makoto sa sinabi nitong abses na sa kanya si Ono. Dahil lamang pala ito sa nakabakasyon si Miss Goda kaya nakakagala si Ono. Nakinainis ni Haruo dahil nagpogi problem pa naman siya kanina lang. Dito ay naglaro sila ng final fight luma na ito noong mga panahon na iyon kaya sinabi ni Haruo na bulok naman ito kaya binanatan siya ni Ono. Dito ay nilaro nila ang mga games na nalaro nila dati bilang balik tanaw. Tumabas na rin ang kwarto ni Ono si Haruo noong nakatulog na ito. Kinabukasan ay pinuntahan ni Ono si Hadaka at hinamon itong maglaro ng arcade. Dito ay naglaro sila ng iba't ibang laro at palaging talo si Hadaka rito. Sumubok sila sa strength measurement. Ang unang sumubok ay si Hadaka na umabot ng 76 pero noong si Ono na ay umabot ito ng 176 at dito ay nagising na si Hadaka na kailangan hindi siya magpatalo kay Ono para kay Haruo. Tuloy ang paglalaban nila Ono at Hadaka rito, dito ay parang sinaniba ni Akuma si Hadaka, na naalala pa ang nakaraan niya bago makilala si Haruo, at tuluyan na nga siyang nag-alab na sobrang determinadong matalo sa laban si Ono. Napili nila ang larong Streets Fighter 2, ang ginamit ni Hadaka ay si Akuma, at si Ono naman ay si Zangief, dinaya ni Hadaka si Ono nang ginamit nito ang favorite style ni Haruo na paulit-ulit na atake. Dahil rito ay nanalo siya ng first round pero sa second round ay nabasa na ni Ono ang mga atake niya. At dito ay nakita ni Hadaka ang tunay na kakayahan ng isang professional player. Kasabay rin ito na nalaman niya kung bakit gumaling ng ganito si Ono, ito ay dahil sa pagmamahal ni Ono kay Haruo, dito ay nag-uusap sila Haruo about sa pagkuha ng license, kaya pinayuhan siya ng beshi niya kung paano ito makuha, si Haruo ay napakadeterminadong matuto magmotor kaya nagpractice ito sa arcade. Sinabi ni Haruo sa mother niya ang dahilan kung bakit siya kukuha ng license, ito ay dahil ininggit siya ni Makoto dahil meron itong scooter. Pero nag-aalala ang kanyang ina dahil baka raw masimplang siya pero sinabi naman ni Haruo na huwag mag-alala dahil makonat siya, actually kinaya niya nga ang bangga ng sasakyan ng ilang beses. Kinagabihan ay tuloy pa rin ang pagre-review niya para makakuha ng license at kinabukasan ay nakakuha na nga siya nito, sabay may scooter na kaagad siya dahil binigay ito ng ate ni Ono sa kanya. Excited si Haruo na pinuntahan si Ono para isama ito sa ride niya, ngunit nangyari ang hindi niya inaasahan dahil iniiwasan na siya ni Ono. Mula noong araw na yun, nadepress na si Haruo, at parang nawala na rin ang passion niya sa lahat ng bagay. Ang dahilan nito ay ang hindi malinaw na pag-iwas sa kanya ni Ono. Nagpatuloy ang buhay ni Haruo pero hindi niya maiwasan na maalala ang memories nilang magkasama ni Ono sa tuwing madadaan siya sa mga lugar na madalas nilang puntahan ng magkasama. Isang araw habang magkasama silang naglalaro ng besi ay hindi sinasadyang napaamin si Haruo rito na in love na nga siya kay Ono dahil rito ay gusto siya ng mga itong tulungan about kay Ono. Dito ay nabuo ang plano na kakalabani ni Haruo si Ono sa isang event na gaganapin sa Osaka para magkaroon rin sila ng chances na makapag-usap. Nagsimula ng mag-practice si Haruo, samantala si Ono naman ay tuloy ang pag-win streak, at mas lalo pang gumaling. Nagpalam si Ono para sa out-of-town event na gaganapin sa Osaka, at alam ni Miss Doda na si Haruo ang makakasama niya rito at syempre pinayagan siya, sabay parang kinilig si Ono nang sabihin ng driver niya na si Haruo ay sasali rin sa event. 気を使ってか。当日は外出。Tumating na ang araw ng event at magkasama silang bumiyahe papunta ng Osaka habang labis ang lungkot rito ni Makoto dahil sa katapusan ng buwan ay kukunin na ng magulang nila si Ono papuntang Amerika. Tumalabas na pag si Haruo ay magkoconfess siya ng feeling niya kay Ono pero kapag nanalo si Ono ay magpapaalam na ito kay Haruo. Haruo kun no ni, Akira mo de Pumunta kwento sa nakaraan at dito ay pinakita na matagal ng alam ni Ono na hindi magtatagal ay aalis rin siya ng Japan at maninirahan sa ibang bansa para mag-asawa doon. Ito rin yung dahilan kung bakit lumuwag na sa kanya si Miss Goda. Masaya silang naggala rito at sinusubukan ang lahat ng makita nilang bago sa Osaka. Oh? Kani kani Baito de Oh? Kinagabihan ay naglaro sila pero natalo si Haruo rito, na pinagtawanan naman ng mga tao pero imbis na magalit ay parang proud pa si Haruo, sa galing ni Ono. Kaso sa gitna ng gabi ay may dumating na mga polis kaya napilitan silang lisanin ang arcade, at tumuloy na muna sa isang hotel para magpahinga. Kaso pagdating sa kwarto ay kinakabahan si Haruo sa magaganap na competition kaya hindi siya makatulog. Pero alam niya na hindi pa rin tulog si Ono kaya naisipan niyang takutin ito na sinabing may multo sa picture frame na nakalagay sa kwarto mo nang biglang nabasag ito dahil natakot talaga si Ono. Dahil dito ay nagsama na lang sila sa kwarto ni Haruo. Wala namang naganap na bengbang rito pero naging sweet sila na may kasamang kagat-kagat balikat ni Ono kay Haruo. Nagsimula na ang competition at dito ay parehas silang puyat kaya para silang zombie at wala sa kondisyon. Pero nagpakatatag si Haruo rito at biglang naalala niya na ito rin yung kupal na nakalaban niya dati. For the yabang pa si Manong rito pero iyak. Kaso nakadinig ng may consolation prize pa for the yabang ulit. Naging sunod-sunod ang panalo ni Haruo rito na nagmalagad mode. Naguguluhan na si Ono kung ano ang dahilan para manalo sa competition at napanghihinaan siya pero nung maisip niya na pwedeng ito na ang huling beses na makalaro si Haruo na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob tibay ng dibdib. Ito, tas, Kandito rin ang kupal na ako may user kaso mali na naman ang code nito kaya talo ulit si Kopal. Dito ay parehas na sila ni Ono nagdodomina sa buong competition. Tumating na ang semifinal at dito ay nagharap sila at naging napakatindi ng laban na umabot pa nga sa pagsusuper ni Haruo. So, Haruo. Nagpatuloy ang intense na laban at dito ay nagpapasalamat si Haruo kay Ono dahil mula noong nakilala niya si Ono ay lalo niyang minahal ang larong nakahiligan niya lang noon. Pero sa bandang huli ay nanalo si Ono. Mid-July. Nagbago na si Haruo mula noong bumalik galing sa Osaka, at parang nawala na ang pasyon nito sa larong arcade. Ito ang pinakamasakit na talo ni Haruo dahil hindi niya nasabi ang true feeling niya, sabay nagpaalam na rin si Ono sa kanya. Tinalaw siya ng ate ni Ono na si Makoto, at dito ay nag-usap sila tungkol sa pag-alis ni Ono. Pinayuhan rin ni Makoto si Haruo na magpatuloy lang sa buhay niya at parang sinabi nito na huwag gawin mundo ang tao lang. Sabay nag-abot rin ito ng sulat galing kay Ono pagbukas niya ay isa itong mensahe ng opisyal ng pagbubukod ng kanilang landas. Tingang oras ng flight ni Ono para manirahan sa ibang bansa, hindi pa rin alam ni Haruo kung anong gagawin niya sa buhay niya, hanggang nakasalubong niya si Hadaka rito, sinabi ni Hadaka ang tungkol sa naging laban nila ni Ono, sinabi rin ni Hadaka sa kanya na mahal ka ni Ono sabay nagparaya si Hadaka, at kinumbin si si Haruo na habulin si Ono sa airport, lumakas naman ang loob ni Haruo nang malaman niya na minsan rin pala siyang pinaglaban ni Ono. Kaso hindi siya umabot. Pero bumalik si Ono dahil hindi pala ito tumuloy, sabay nagtapat na si Haruo ng feelings niya kay Ono gamit ang sing-sing na napalanunan niya sa arcade. Omae to innen no taiketsu, wake yo, demo ore de ii. Isya omae ni iyo ka... これはまだ終わりではないお前は